Naghahanap ka ba ng lugar kung saan pwedeng mag-chill lang? Malamig ang weather. Kumain na masarap na pagkain na malapit lang sa Bacolod City. Ako ang bahala. Trip tayo papuntang Selloum Cafe sa Barangay Kabatangan sa Talisay City sa Negros Occidental. Kung galing kang Bacolod City, ang kapital ng Negros Occidental, mas mabilis kung dito ka dumaan sa Barangay Granada sa Bacolod City. After ng boys home, turn left. Pagdating sa Barangay Concepcion sa Talisay City, turn right, diretso-diretso na. The same road, papuntang Guerrero Farm. Makikita nyo rin ito sa Google Maps. Reminder, magdala ng jacket, maginaw sa Selloum Cafe lalo na ngayong Burr months. Misty ang weather, umaambon pagdating namin, kaya't ang maginaw na weather, mas pinaginaw pa. Kung nasa cafe ka na, kaharap mo lang itong mga bundok at sa left side naman, kitang-kita mo ang shoreline mula Bacolod City hanggang Cadiz City. May main cafe and may parang private area for the family or sa buong barkada. Ang Selloum ay isang uri ng tropical plant na may malapad na mga dahon. Dito hango ang pangalan ng cafe. Hindi lang kasi ito cafe, garden na rin ito. Iba't ibang klase ng mga halaman ang matatagpuan dito at yung iba pwede mong bilhin. Dahil sa lamig ng weather, nag-hot choco muna kami. Galing ito sa single origin na tableya, isa sa mga specialty ng cafe. Perfect match for the cold weather. They serve breakfast, snacks at lunch, or early dinner. Tinry namin ang kanilang tapa, pulled beef sandwich at crispy chicken sandwich plus nachos bowl.
Madalas, yung mga pinaka-challenge sa mga cafe na may magandang view is the taste of the food. May mga cafe na maganda nga yung view, but hindi masarap ang food. So ang ending, hindi na bumabalik si customer. But dito sa Selloum Cafe, I can say that they will give you the best of both. May maganda ka ng view, at personally, nasarapan ako sa food nila. At budget-friendly pa. So kung naghahanap kayo ng destination for your ride o pang chill lang na weekend for the family or barkada, you might want to consider Selloum Cafe. Feeling mo ang layo-layo mo sa city life, but it's just 20 minutes na drive from Bacolod City. Selloum Cafe is a representation of what Negros is all about. It's great food plus majestic view. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Duming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, dito ang Tripping ni Duming!